3, 2, 1, action. Ayan o. Panoorin natin pa ang dalawang lover. Lover in antipolo. O diba? Sana all. Sweet. Very sweet si John. Sana ko. Ayan. That's John. Boyfriend ng anak ko yan. Sarap silang tingnan. Siguro kapag mamalaki ka ako, yung pinakamabait na magiging biyanan sa buong mundo. Supportive ako sa kanila. Ayan. As long as happy sila. Ayan. Go. Nung una nagulat ako, syempre. Bata pa yung although hindi pala, 23 na anak ko eh. Ayan. Nagbiyahe siya. Bumiyahe siya solo. Mag-isa siya from Australia para makauwi ng Pilipinas para magkita silang dalawa. O diba? Yan ang nagagawa ng love. Umuwi yung anak ko mag-isa from Australia just to reach out sa boyfriend niya. Okay guys, pakita ko yung paligid sa inyo. Yan. We're here at Antipolo. Katapos lang namin mag-church. Ayun, may ibon. Swerte. O diba? Sweet. Sana all. Ay, nagugutom na ako guys. Salina na kayo. Order na tayo. Baka naman.